Hey, Bisaya, hey, Muni Bisaya, hey, Bisaya, hey, kahit Bisaya, hey, kung gusto ka nga mo magalas suway, ayaw nagkumpiyansa ko kasi buwano na. Hi vlog! Welcome to my guys! Yo! Ngayon pupunta kami sa basketball. Maglaro kami basketball ngayon. Sige mga boys. Pirang. Yo! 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 Tagay ko kort tayo! Yo! Tagay ko kort tayo! Musta ka na? Kira? Okay na? Okay kayo. Sige, di ba na? Na may lagom dito. Oh, ito kapot. Hi dad! Welcome to my guys. Hi dad! Isang malay. Kumara kita niya yung TV. Magdong yan na. Gapo kayo. Oh, gapo kayo. Yot, kita na rin sila. Kita na ba yan? Kasi kung tuloy, abot na sa kuhan. So guys, pauwi na po kami guys. Hi guys, welcome to my vlog. So shout out ko security rin sa tip. Salamat kay Chip. Gisugtan minimum mga 10 minutes o 5 minutes. Salamat kay Chip. God bless you. So kami guys, tingnan nyo, nandito po kami. Ayan, sa may market po kami guys. Hindi nyo alam, magbasket ka sana kami eh. Pauwi na lang po kami. Ayan mga kasama ko guys. Ayan, Liluan Tabains. Liluan Tabains. Ayan Chip. Ayan may ano po oh. May pulis. My police. Ay kuya, Hoy, hi vlog! Welcome to my guys! Liluan Tabains yan. Liluan Tabains sa. Oh, don't click to sa subscribe. Liluan Tabains. Hoy. Ano ba? Araw ka. Sige yan, sige. Salamat kayo. Bye-bye. Hi. Logic laro ni. Hoy. Okay, kasama ko yung budget. Ya, bapo Liluan. Uy, maligsan ta. Pray din napababa sa charming kayo sa ayan guys. Liluan Tabains. Suko sa mong agtang. Uy. Suko sa mong agtang gaan tayo. Yung tao magini. Balik ta dito. Dara. Uy, may pulis dito. Shout out kay Kusmutan na sa. Ayan, may ambulansya. Shout out ko sa Mutanaw sa among YouTube channel. So, kung ganahan kayo mo Mutanaw, palimutad kung please subscribe. Para mudak-mudak ko. Amo masana itabang kaninyo. Sa inyo masana na may tabang. Bahin-bahin lang na ito ba? Okay, tourist. Ayun, bus namin, bus Dustin. Ayun, pairing-iring. Ayun, just may... Shout out yung negro. Hello, guys.
margala suwaye